Ang daming sulong. Ito yung harvestin natin. So, let's harvest. Ganito lang guys. Ang pag-harvest, no? Gunitin natin dito. Yan, i-hold natin. Tapos, dito. I-cut natin dyan. Fresh from the farm. See? So, kailangan hindi matamaan yung dyan, no? Sa dyan. So, yan. So, ready na po ating bayabas at saka dragon fruit para sa ating pananghalian. Welcome back again sa aking channel. So for today's video, yan, hindi muna tayo mananghalian, hindi muna tayong kakain ng rice kasi nga mag-harvest tayo ng mga fresh fruits from the farm. Ipakita ko po sa inyo guys na very fresh po talaga yung hinaharvest ko. Galing pa po talaga sa puno. No, so may dala tayong cutter. We need a cutter. Kasi yung harvestin natin is dragon fruit. Tapos bayabas, kapayas, papaya at saka yung limon or yung buongon. Tapos last one is yung butong. So parang fruit salad po. Yan, so hindi muna tayo kakain ng rice. Yan, may dala akong nigo, mabayloag nigo, yan o. Ito po kasi karamihan gagamitin sa taga-bukid itong nigo. Ganyan nila sa mga mais. Ayan. So ano pa hindi natin, let's go. Dito tayo. Pakita ko muna sa inyo yung mga bayabas, fresh bayabas dito. So ayan guys, dito muna tayo. Yan. So nandito po yung ating bayabas. Yan yung ating bayabas. Mga malalaking bayabas. Yan, tingnan nyo. Wow! Diba? Pero, hindi pa po yan ma-harvest kasi nga is, yan, mga hilaw pa. Yan, oh. Grabe. Tingnan nyo guys. Diba? Naglumpong-lumpong. Lumpong-lumpong. So, itong uri ng bayabas guys, ito po yung parang imported na bayabas kasi mga malalaki. Hindi po ito wild. So, ngayon puntahan natin yung mga bayabas na wild kasi doon tayo mag-harvest sa tara. Ayan guys, nandito na po tayo sa wild bayabas. Malapit lang po sa dragon fruit farm, yan o. So dito po, ito, yan. No? Ready na po ito. Pwede na po ito. Yan, so kasi nga malambot na po yung kanyang balat. So ito pwede na rin to. Wow. See? Ang liliit nila. Ang liliit nila, diba? Yan, so ito pwede na rin to. Yan. So tatlo na po yung ating harvest. So dito, meron din dito. Yan, nasa paanan na. Yan. So ito naman guys, oh. Ang laki dito. Tingnan nyo. Wow. Uy. Nahulog. Yun. So ito rin, meron din dito. Ang dami ng hinog. Yung iba is nahulog na nga. Yan. Mga wild bayabas. Fresh from the farm po talaga. Diba? Fresh from the farm. So ito, meron din dito. Yan. Ito. Sa dalawa. Yan, dami ko na harvest guys. So dito tayo. Wow. So dito sa taas, wala dito. So dito tayo, banda. So ito, pwede na to. Yan. See? Pwede na po yan. So, let's move it. Move to the other place tayo guys. Dito. Yan. Wow. Ang dami dito guys. Pero, mga hilaw pa. Tingnan nyo. Yan. Ang hilaw pa yan.
Mga hilaw pa ba yan? O hinog na? Wow. So yung iba is silaw pa. Piliin na natin yung hinog na ito. Yan. Yan. So wala na siguro. Kasi nga, yung matigas pa kasi pag ganyanin mo, pag matigas, silaw pa yan. Pero pag pinipindot mo siya, is smooth. So pwede na yan. So yan, okay na po yung ating bayabas. So let's move out to dragon fruit. Mag-harvest tayo ng dragon fruit. Let's go. Ayan, so ito na po yung ating bayabas. So yung mga dragon fruit natin, kinakain na ng mga langgam. Grabe nila makakain, Grabe yung butas. So yung iba guys is napaka hindi pa sakto yung hinog niya, Tingnan niyo yung hinog niya. Tingnan niyo. So kakahinog pa lang kasi, pero ang dami na namang bunga. Tingnan niyo, mga green pa. Di ba? May mga kulay green pa. So hindi pa po yan pwede ma-harvest. So dito tayo. Kulay green. Kulay green. Dito tayo, meron ako nakita dito guys. Yan. Yan grabe. Ang dami na naman kinagat ng mga ibon. Yan yung mga kulay green. Sus, ang daming mga bulalaklak na naman sumisibol guys. Napaka-blessing po talaga, So ito na lang yung kukunin natin. Ang daming sulong. Ito yung harvestin natin. So let's harvest. Ganito lang guys. Ang pag-harvest, gunitin natin dito. Yan, i-hold natin. Tapos dito, i-cut natin dyan. Fresh from the farm. See? So kailangan hindi matamaan yung dyan, sa dyan. So yan. So ready na po ating bayabas at saka dragon fruit para sa ating pananghalian. So let's move out to papaya. Yes, yung papaya na naman yung haharbisin natin, yung papaya. Kasi meron ako nakita ditong hinog na papaya. So yun ating haharbisin. Ang dami po. Grabe. Let's go. Yan. Very fresh kasi ang daming mga black ants. Di ba? Ang daming black ants. Tingnan nyo. So yan guys, ito po yung papaya na kukunin natin, yung isa hinog na. Hindi ko makita kasi nga dark dito na side pagka against the light. So dito tayo banda. Hindi pa rin makita, siguro against the light po yan. Yan. Yun, ito na guys, ito na po. Yan. So against the light po talaga, hindi makita masyado. Yan, very fresh. Wow. So let's go. Ilagay natin sa ating nigo. So next yung harvestin natin is yung butong or yung young coconut. So nandito po yung young coconut namin, near lang po sa aming dragon fruit farm. Pakita ko sa inyo guys. Very fresh at saka organic yung mga frutas namin dito, So meron kami doon, saging, So yan, dito po banda. So dito po banda yung coconut. Yan. Yang coconut. Yan po. So dyan tayo manguha. Isa lang yung kunin natin. Yun guys, ang dami niyang bunga. So hindi ko na ipakita sa inyo na aakyat ako, Basta yan,
Yun o. Yung butong na yan. Yan po ang ating kukunin. So, dito tayo. Dito tayo. Tingnan nyo. Diba ang dami niyang coconut. So, mag-harvest na tayo guys. Let's go! Yan, aakyat na po tayo. Baka mahulog tayo dito guys. Ingat lang. Diba? Ito na, dun o. Yun. Yun. So, yan guys. Ito na po yung ating butong. Yan o. So, sabay ko na dyan. Yun. Ayan guys. So, yan. Halos na kumplito na po natin yung ating mga prutas. Fresh prutas from the farm. Yan, dito ko ilagay. Yan. So, last one, kukunin natin yung... So, yan guys. Ito po yung mga pomelo fruit dito. Yan. So, yun po yung kukunin natin. Saka ito yung isa. You know, very fresh po talaga. Yan. Ito lang muna yung kukunin natin. Kasi saktong-sakto na to. Saktong-sakto. Yan. Yan. Pwede na po yan kasi kulay green. Let's go. Very fish. Yan. Buungon tawagin sa amin. At saka pomelo fruit. Yan. So, ayan guys, kumpleto na po yung ating mga fresh fruits. Yan, meron na tayo ditong yang coconut at saka itong dragon fruit, pomelo fruit, papaya fruit, bayabas fruit or guava. Yan, so, i-check nyo lang po sa aking YouTube, Facebook page. Dun po ako mumukbang nito, kakain sa aking pananghalian. Very fresh po talaga, no? Kung nakita nyo po sa aking pag-harvest, fresh from the farm po talaga. So, maraming salamat guys. Keep safe always po and God bless everyone. Thank you for watching. Ingat. Yan.